25 sa kilo yung sa akin. Anong gagawin natin ngayon? Mag-MC lang tayo. Pwede mag-MC tayo, baka sabihin na di tayo marunong kumanta at sumayaw. May nagsabi ba? Oh, mayroon. Kanina pa. Sana yun? Yun. Kanina pa nangansaw niya. Hindi ka daw marunong kumanta. Ano? Gusto mo samparan natin si Mother Pie? Eh, pala. Gusto niyo kumanta si Mother Pie? Yes! Go. Maestro, pasayaw.